Samantala, arestado ang isang lalaki matapos mag-amok sa loob ng isang KTV bar sa barangay Cabatling, Malasiqui, Pangasinan kagabi. Ayon sa Malasiqui Municipal Police Station, bandang alas 11:20 ng gabi, nakatanggap sila ng ulat mula sa isang concerned citizen hinggil sa isang lalaking nagwawala at pinaniniwalaang may dalang baril. Pagdating sa lugar, naabutan ng mga pulis ang suspect na tila lasing at agresibo ang kilos. Nakita ng otoridad ang isang replica ng caliber 45 na pagmamay-ari umano ng 42 anyos na suspect na residente ng Bugalyon, Pangasinan. Nang kapkapan ito ng pulisya, nakuha sa kanya ang 4 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 27,000 pesos. Nahaharap ang suspect sa paglabag sa COMELEC Gun ban at Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM.